Kaya nag-miss ko na. Nangyari ni Mama. Nangyari ni Mama. Ano ba, Mama mo? Anong need ni Mama? Ang dali mo. Ha? Ang dali mo. Where do you live? Where do you live, boy? Nagsupog. What is your name? Parang niya naman ang parang sa nagsupog. Diyan siya naka-start. So, where do you live down? Okay, Ole. Where do you live? Where do you live? Awa, Tabaco. Niya kang ano niya, kang address niya. Ano pangalan ni Lolo? Pangalan ni Lolo? Ha? Ano? Pangalan ni Lolo? Ano mo? Adi, ika, ano mo? Sarap.